Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko yung madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Pamahalaan, tiniyak ang paglalaan ng mas malaking pondo sa mga kagawaran na may kinalaman sa social services. Cash-based budgeting ipatutupad sa susunod na taon. Deped at Department of Budget and Management muling pinagtibay ang kahalagahan ng tax reform for acceleration and inclusion o train law. Resolusyon na nagsasaad ng pagkakahalal kay dating Pangulo at ngayoy Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang House Speaker, pinagtibay na ng Kamara. Information Caravan, hinggil sa libreng edukasyon sa state universities and colleges, inulunsad ng Commission on Higher Education o CHED. At bilang ng mga pamilyang Pilipinong nagugutom, bumaba batay sa survey ng SWS. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito ang mga detalye ng mga balita. Pinagtibay ho ng Department of Education o DepEd ang kahalagahan ng ipinatutupad na reforma sa buwis sa ilalim po ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Ito po yung train law. Ipinaliwanag pa ni Education Secretary Leonor Briones na lubhang kailangan makalikom ng sapat na pondo upang maiangat ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. May report si Rocky Ignacio. Bilang isa sa pinakamahirap na cabinet member pero may pinakamalaking hawak na government budget, iginiit ni DepEd Secretary Leonor Briones na hindi dapat mahinto ang implementasyon ng train law. Sa economic briefing sa Malacañang, sinabi ni Secretary Briones na dito kukunin ang dekalidad na edukasyon, tulay para makatawid ng ilog ang mga mag-aaral at sapat na silid-aralan sa bansa. Ayon pa sa kalihim mula sa mahigit 500 bilyong pisong alokasyon sa DepEd, malaking bahagi nito ay napupunta para sa sweldo ng may 800,000 guro sa bansa. Because taxes now will pay for the education of our children. Taxes will pay for the bridges that will allow the children to cross rivers without swimming across them to go to school. Taxes will build hospitals. Taxes will perhaps help create jobs, as in the case of the graduates of our technical vocational program. Bilang dating convener ng Freedom from Debt Coalition at dating National Treasurer, hindi ito pabor na mangutang panlabas ang Pilipinas dahil mas malaking pahirapan niya ito sa mga Pilipino. Ipinahayag ito ng kalihim kasabay ng pagsasabing kaya dapat mabigyan daan ang isinusulong na ikalawang bahagi ng tax reform package ng Duterte administration. That's what I'm saying. Because the plan is already laid out. That is the last recourse, of course, is to borrow. And that is not the most pleasant experience that one can undergo when a finance minister goes off to Washington for the World Bank IMF meeting and then goes to Paris for the Paris Club meeting for the private bank. It's not the happiest and most inspiring of experiences that a country can go through, especially with a country like the Philippines, which had a very unhappy experience during the global debt crisis. Pero iginit nito sa lahat na dapat rin patuloy na maging mapagmatsyag at mapagbantay kung saan ginagamit ang pondo ng bayan. Challenge for us is not only to shift, to help the public shift from their mindset about taxes, but also to watch where the taxes go. And this is where our motto in Social Watch is, pera ng bayan para sa bayan. Even as we pay taxes, we have to watch where the taxes go.
Samantala sa bandang huli, sinabi ni Finance Assistant Secretary Tony Lambino na hindi ang train law ang dahilan ng pagtaas ng inflation rate. Bunsod-an niya ito ng panlabas sa problema katulad ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa world market. Inflation is a year-on-year comparison. It's actually a rather abstract concept. Hindi yan yung talagang nararamdaman ng tao kasi what you're doing is you're comparing prices in June 2018 to prices in June 2017, which is what I paid for something a year ago. That's not how people experience prices. Rocky Ignacio para sa Bayan. Samantala, positibo naman si Budget Secretary Benjamin Diokno na may papasa pa rin sa Kongreso ang mga natitirang package ng Comprehensive Tax Reform Program. Ayon kay Secretary Diokno, malinaw ang apela ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso sa kanyang SONA na isabatas ang mga natitirang package ng Tax Reform Law. Binigyan din pa ng kalihim na revenue neutral ang Package 2 at layunin lamang nito na isaayos ang corporate income tax at tax incentives. Gayunman, sakaling hindi maipasa ngayong taon, ang Package 2 hanggang Package 5 ay handang pamalaan na ihain muli ito ang naturang panukalang batas sa susunod na Kongreso. Inaasahan namang mapapanatili ang 6.7% na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas hanggang sa taong 2019. Itong pagtaya ng International Monetary Fund o IMF batay sa malakas na konsumo ng produkto at serbisyo, gayon din ang pagpasok ng pamumuhunan sa Pilipinas. Ayon sa IMF, ang pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar ay bunga ng lumalaking importasyon at pamumuhunan sa infrastruktura at paggawaing bayan. Gayunman, ipinaliwanag ng IMF na nanatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng tumataas na inflation rate. Ipinaliwanag rin po ng IMF na ang mabilis na inflation ay bunga ng pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at walang gaanong epekto ang reforma sa buwis sa ilalim ng train law. Patuloy pa rin ang Senado sa paggawa ng iba't ibang batas sa kabila po ng sunod-sunod na pagbabago sa liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso. Kasunod dito, nananatili rin silang bukas sa debate at diskusyon ukol sa panukalang charter change. May report si Paulo Barcelon. Walang Noel at tuloy ang diskusyon ukol sa charter change. Yan ang naging posisyon ng Senado sa mga panukalang ipagpaliban ng local at national elections sa susunod na taon dahil sa pagpapalit ng sistema ng gobyerno tungo sa federalismo. Nagkaisa ang mayorya at minorya sa mataas na kapulungan na mas importanteng bigyang prioridad ang iba pang mga priority bills na inilatag ni Pangulong Rodrigo Duterte imbis na madaliin ang pagpapalit sa saligang batas. Magpapatuloy din daw ang mga pagdinig nito ukol sa usapin ng charter change upang pag-aralan at suriing mabuti ang ginawang pag-aaral ng Consultative Committee. We have agreed to let the Committee on Constitutional Amendments come up with a committee report and we will discuss it then. Yung charter change po, kailangan po yung hiwalay sa politika eh. Kasi ang pinag-uusapan na ho natin, yung kapakanan ng ating bayan, yung future ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Hindi ho yan pwedeng tingnan lang sa lente ng anong partido ka. So I think that's what's happening here in the Senate. Tila hindi rin nagpaapekto ang mga senador sa nangyaring pag-upo ni dating Pangulo at ngayon House Speaker Gloria Macapagal Arroyo bilang pinuno ng Kamara de Representantes, bagay na pinatotoo ng parehong grupo sa Senado. The entire Senate is not going to support a no-election scenario, no matter who the speaker is. Ang mahalaga ho siguro kung sino man yung liderato, and again, coming from the minority, sa tingin naman ho namin, whether it's Alvarez or GMA, ang mahalaga po dito hindi po minamadali yung proseso. Nirerespeto yung mga proseso na nandyan sa ating konstitusyon. Ako naniniwala ko, lahat ng tao, merong redemption. Ayon pa kay Senate President Tito Soto, wala pa umanong nagsusumite sa kanilang hanay ng panukalang batas ukol sa Chacha at maging sa ikalawang sigwada ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. May sarili kasi silang bersyon ng mga panukalang batas ukol sa taripa sa bigas at sa tax incentives. Prioridad din umano nila sa ngayon ang paggawa ng batas na siyang makatutulong na mabawasan ng epekto ng inflation sa mga mamamayan. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin naman daw sarado ang mataas na kapulungan sa pagtalakay sa Chacha at sa TRAIN Part 2. Paulo Barcelon para sa Bayan. Samantala, pinalnang tinanggap ng mababang kapulungan ng Kongreso ang House Resolution sa pagkakatalaga kay Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo bilang House Speaker. Pero bago ito,
Naging mainit ang talakayan ng mga kongresista hinggil po sa House leadership, pati na rin ang usapin sa liderato ng minorya. May live report si Carol D. Carol, go ahead. Alex, formal nang tinanggap ng mababang kapulungan ng Kongreso ang liderato ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang bagong Speaker of the House. Inadopt at inilagay na kanina sa records ng lower house ang House Resolution number 2025 kung saan nakasaad ang naging botohan noong Lunes. Sa 243 congressmen na present noong Lunes, 184 ang pumabor kay Arroyo, 12 naman ang nag-abstain. Ngunit bago ito tinanggap, Alex, naging mainit ang talakayan kanina sa plenary hall kung saan habang pinagtitibay ni Representative Andaya ang desisyon, kinuwestiyon naman ito ni Congressman Fariñas at tahasan namang nagpahayag ng pagtutol si Congressman Tino. Narito nga ang kanilang mga pahayag. Another point, Majority Leader. Point of order. Item number 2025. Objection. Point of order. We are in the process of voting. Therefore, Mr. there will be Speaker, no there is an interruption. objection. There is a motion to adopt House Objection, Mr. number Speaker. 2025. Point of order, Mr. Speaker. Those in favor say aye. Objection, Your Honor. Objection. Hindi nyo kinikilala. The ayes have it. Resolution 2025 adopted. Session suspended. Samantala, Alex, agawan naman sa minorya ang pinagtatalunan din kanina. Kasi nga matapos nga yung naging pagpapalit ng liderato nitong Lunes kung saan pinalitan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo si House Speaker Pantaleon Alvarez, ang resulta, palitan din ng iba't ibang pwesto. Ayon kay Congressman Danilo Suarez, mananatili siya sa kanyang posisyon bilang minority leader. Narito nga ang kanyang pahayag. I will maintain my position until the closing of the 17th Congress. We still maintain that we are the duly constituted minority as decided by the Supreme Court. You know, what was declared vacant was only the position of the speakership. All other else, status ko yun. Alex, kinwestiyon naman ito ng Makabayan Bloc. Giit nila, hindi maaaring manatili sa posisyon si Suarez dahil siya ay isang kaalyado at kaparehong interes ni House Speaker GMA. Kaya't para sa Makabayan Bloc, bukas sila na makipag-alyansa sa ibang partido para maging kinatawan ng tunay na minorya. Ito nga ang kanilang naging sentimiento. Hawak ang majority, tapos hawak din ang minority. No? So, nasan ang genuine opposition at paglaban, no? Wala yan, no? Hindi mo makikita sa minority. Ayon naman sa Liberal Party, sila ang tunay na minorya dahil hindi sila bumoto para kay Arroyo bilang bagong House Speaker. Kung pagbabatayan raw ang House rules na ibinaba ng Korte Suprema kung saan nakasaad na ang mga bumoto sa nanalong Speaker ay mapapabilang sa mayorya. Otomatikong miyembro na raw ng majority bloc si Congressman Suarez dahil isa siya sa mga pinakaunang pumirma sa manifesto. Ito naman ang pahayag ni Representative Miro Kimbo. In front of you are the almost 12 members who abstained in last Monday's proceedings. We are the duly constituted minority under the rules, under the most recent jurisprudence involving Teddy Bagilat and Manong Edsel themselves. We are ready to start working as the minority of the House. Alex, matatandaan kahapon lamang nga ay pinahayag ni Congressman Suarez yung paglipat niya sa majority bloc. Ngunit ngayong araw isinantabi na niya ang posibilidad na ito at nagdesisyon na siyang manatili bilang minority floor leader hanggang matapos ang 117th Congress. Alex, samantala bagamat nga may kalituhan sa bagong bubuo ng minority bloc, umaasa naman ang bawat partido na mabibigyang linaw ito sa lalong madaling panahon. Sa Lunes naman, Alex, magkakaroon ng caucus para doon sa magiging mga bagong committee chair. Ito na muna ang latest mula dito sa House of Representatives. Ako si Carol D. para sa Bayan, Alex. Ayun, naway maayos ang gusot dyan sa House of Representatives. Maraming salamat, Carol D. Mula po yan sa Batasang Pambansa. Sa iba't tayong balita, lubog pa rin po sa tubig baha ang ilang lugar sa Hilagang Luzon dahil po sa bagyong Josie at Habagat. Kaya naman ang Armed Forces of the Philippines o AFP Northern Luzon Command nasa red alert status para po sa rescue and relief operations. May report si Eunice Monte.
Gabi man o madaling araw, tuloy-tuloy pa rin ang relief operations ng AFP Northern Luzon Command sa mga bayang matinding binaha bunsod ng bagyong Josie at Habagat. Isa lamang ang operasyon na ito sa kaliwat ka ng rescue and relief operations ng mga sundalo sa mga bayan sa norte na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa baha. Sa ginawang aerial inspection, kitang-kita ang pinsala sa mga palayan at palaisdaan sa humigit kumulang 100 barangay sa Region 1 at Region 3. Mahigit 300 sundalo ang nagsasagawa ngayon ng rescue operations habang humigit kumulang 200 sundalo naman ang nakastandby sa Ilocos at Central Luzon. Bukod sa Philippine Army, nakadeploy na rin ang Joint Task Force Karagatan mula sa Naval Forces Northern Luzon kung saan 2 grupo ang nakaalalay sa Dagupan City at sa Olongapo City, Zambales. 30 reservists naman mula sa Tactical Operations Wing ng Philippine Air Force ang ngayon ay nakatoka sa Bataan at Pangasinan. Nakafocus tayo ngayon dito sa Habagat, primarily affecting itong sa Pangasinan area and some parts of Zambales and Bataan. So, meron tayong established na Emergency Operations Center. It's actually a coordinating center doon sa Clark. But primarily ang nandyan ay Office of Civil Defense from Region 1 and Region 3 with representatives from or personnel from the AFP, yung NOLCOM and 7th Infantry Division. Kasi tumutulong sila in the evacuation kung kinakailangan. Aniya nananatiling 8 pa rin ang naitalampatay habang 8 rin ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa magkakasunod na bagyo. Hanggang sa mga oras na ito ay nagpapatuloy naman ang rescue operations mula sa Philippine Army, Navy at Philippine Air Force sa pangunguna ng AFP Northern Luzon Command. Eunice Monte para sa Bayan. Samantala, naniniwala naman si Education Secretary Leonor Briones na ang local government units o LGU ang dapat mag-anunsyo kung kakanselin o ay suspindihin ang klase ng mga mag-aaral sa panahon na merong bagyo o malakas sa ulan. Ayon sa kalihim, marapat lamang na ipaubaya ito sa mga LGUs dahil sila ang mas mabilis na nakakaalam ng sitwasyon ng kanilang lugar para sa kaligtasan ng kanilang nasasakupan. Sarap na rin ito na mungkahin ng ilang LGU sa dapat ang Deped ang magdeklara ng suspensyon ng klase. It used to be the task of the Department of Education, but the public was complaining. We are 7,000 islands with very different weather conditions. I am from the south, for example. When I'm in Negros and it's the hottest day ever, there can be a flood right here in Manila. And usually what we want to do, what the lawmakers wanted to do was to save time. And it is usually the local officials who love their people, who immediately go out when there is a storm or a